Yan, so nandito kami sa Yipong ano kasi birthday nga ni Kuya. Wala naman ako masyadong kakainin, konji lang. Ano? Lugaw. Kasi nga pilay pa. Wala pa si birthday boy. Sleeping pa kaya si Jik. Sleeping si Jik Jik. Oh. Ito yung ano. Later. Unang order. Siyempre ako, may tamang paa. Ay, sailin ko kay Potter yung Goto. Lugaw. Lugaw. Umorder pa ako ng 2 itlog. $1 daw isa. Yan. Mayo si Kuya. May ano to, may manok. Pero ano pa niyan. Diyan si Buliday. Gusto kay Tata. Alam ko na yan, girl. Kasi nakaayos si Tata pinigit Tata. Wala pa yung ibang order. Mamaya marami yan. Yan. Coffee? Coffee and milk tea. I'm excited. Oh, daddy na ulaan sa kunjay mo. Gulay. Ano is ito? Flavor yan. Flavor kape. Okay lang yan. Sila yan, girl. Ooh, nice. Ako na po si Kuya. Ano yan? Ano to? Isabel. Parang duda si Papa ng pansit ah. Isabel. Iba na kami. Isabel, you need to sit here. Yan. Tama? Tama pa? Tama. Ayos. Come on na. Duda si Papa ng pansit eh. Ang sasarap ng ulam. Kalaban. Kalaban yan. Baka. Kalaban. Kalaban yan. Kalaban yan. Lalo na yan. Ayan na sarong pansit. Ano yun po? Ayan o. Ayan o. Ikuto na lang. Not yet, anak. We have to wait for Tata. We have to Wait, baby. Hindi man yung mga ubod sa bell. Si Kuya kasi tulog pa si Jik Jik ata eh. Pa dyan na. Ay, papunta na. Adidas. Ay, Marco. Noong 2022, pinili ako nito. Nang 3 buwan. Ayos talaga yung mga order nila. Ayos talaga yung mga order nila. Pampababa ng uric. Yan. Ano yan? Ay, talong. Ayos yan. Okay. Kain na, Bel. And that's really okay. Mainit? Marunong mag-order ka yan. Marunong. Ano ni Mami? You have Ano to dyan? pay pa, anak. Magkakan ka kayo, no? Soup. Oo. Magkakan na po ako. Sige rin. Nakapalaban pa si pa, ano, yung birthday boy. You pray. Magbantay ng bata. Amen. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Oh my Amen. God, I'm so excited. Okay na. Gusto ko yung bitis. Order yan ni Helen, yung Adidas na yan eh. Ano eh, kunin mo na. Pero try natin. Ako, I will. Ay, Ay, sus. Ay, sus. Ay, Marco. Ay, sus. Oh my God. Kainin mo na. Ay, gusto ko yung Szechuan. I'm excited. Dragon. Kalaban yan. Tagas man ang bitis. Uy, sus. Yan pa. Baka. Kasi tagas ang bitis ni Marco. Yan pa. Talong. Uy, ano pa yan? Paa. Okay, mamanasip pa ka. Si Marco, ilakman ko niyo. May maabot pa? May maabot pa? May darating pa? Ay ba, marami pa pala eh. Ay, sudak pa. May chicken pa, no? Isus. Darap ng overtime. Kung walang uric, kung walang atake, solve. Asa may atake eh. Sa akin po ito lugaw. Yan. Ayan pa oh. Someone's gonna take care. Maybe you can put it there for now. Ayo, pero ikagta na lang. Ayo, pagyao na. Ayun no. O yan na. Nag-overtime na. Yan. Ayun nga eh. Kasabago.
Sa birthday boy, oh. Happy birthday, kuya. Bantay bata pa, oh. Sarap nito, oh. Ano? Masarap mo ng turog, hani. Sarap. Ako lugaw, yan, oh. Kuya, happy birthday, kuya. Happy birthday. Ang regalo ni Isabel, kuya. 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 Bigla ka rin sa likod. Adidas. Kalaban. Yan o, yan na o. Oh, may din na. Mami, kumuha ka niya no. Mami, yan o. Yan, gusto mo kaya? Magkuha ka. Sa imo. Naubos mo na. Puri matindi ay. Yung ano, yung duck. Yan o. Later ang duck. Gusto ni Isabel ng shrimp. Sarap yung duck na yan o. Isabel is looking for shrimp. So palaban natin yan. Guys, sorry. Gusto ni Isabel ng shrimp. Ano ba yun? Shrimp? Sige. Si kuya hindi pa makakain. May karga pa eh. No more na. Yung birthday tuloy oh. Gusto ko yung beef. Ito. Oh, sarap yan. Ako okay na ako nito. Lugaw. Ano yung kuya? Kunji. Anong sinabi ng konji ko? Oh. Sarap ng mga kinakain nila, no? May pansit pa, oh. Si kuya, okay na ako si kuya. Kailang, duda man ako sa knowledge ka nito. Sa driving. Kaya itong basic lang. Kasi si Joanna pinagdadrive na. Bakit? Nagdadrive na next year. Next year. Kuya, sige nakanta ka robot. Happy birthday. Sabi ng robot, ha? Happy birthday daw, sabi ng robot eh. Uy, gising na oh. Gising na. Mata na. Si birthday naman ang mag-ano, bibelo kakain. Bibelo na yan. Sa wakas. Ano na? Study duty muna bago. Oo. Bahaw na, no? Isabel, no. No, Pipi. Sleeping pa jik-jik. Oh. Nanda ka dyan. Pinapasibot ko, Miss Tata. Later na nag-ito. Kiss kita, tata. Bel. Kiss tata. Kuya, susunod. Pani Isabel. Isabel, nagkaka-respect na. Yun talaga yung ano, sarap dyan, no? Itong patong, no? Duck, no? Wala lang akong tama, yan, para yan sa akin. Kung walang tama. Bel, eating tata. Dahil pa, oh. Hindi na nakakain si tata, oh. Kakaiba. Ano yan, filter? Pampatangos ilong? Opa. Ay, magkano na, ipa-schedule na. Ipa-schedule na. Yan, tapos na kami dito sa Yip Hong. Balutin mo ako. Nawala na pagmamahal. Oh. Saan naman, mami? Oh, ang bitis. Ay, ang bitis. Oh, may ano pa, may bitis pa, oh. May patch. Sa inyo yan. Hindi yan sa amin. Basta ni kay girl tao. Oh. Pero dapat may tusilip mo. So, syempre, pakatapos kumain, dessert naman. Sila ulit. Dito kami sa Snowy Village. Yan. Ba't talay ka? Snowy Village dito. Let's go, sir. Let's go. Dali na, may zombie sa likod mo. Siguro si birthday mo yun. Birthday.
Kuya, dito. Diyan, sa Snowy, village. Oh. Woo! Snowy Village. Maganda kasi dito na yan. Mga bingso. Matcha? Mga bingso. Papadyan ako sa rin Mami. Ala. Sige. Sit down. Gusto niya mag-sit down na lang kamo. Gising na. Oh. Wow. Sabi mo, Ate Bel, sit down here. Ate Bel, sit down na. Sit down na. Mari pa si Chik Chik. Behave. Ayun, kasi ko na. Si Chik Chik kasi. Anong order mo? Try mo, matcha. Matcha? Try mo, it's yummy. Gusto ko yan, no? Kaya matcha talaga to. Basta kanila mango. Ay, magre-review kami. Ay, kung ako as in, Gusto ko yung ini. Sige na, go. Red green yan. Ako, My green tea. Yes, yan. Matcha mo. Green tea. Ano to? Cake. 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 Perfect. Pero mas masarap pa rin yung mango ko. Okay, next. Mango. Of course, we can never go wrong with mango. Sarap niya, no? Tingin pa lang, ano? Sa birthday naman. Birthday boy, kada mag-review. Sa birthday naman, no? Candidate kami ni Mrs. Ano ba yan? Siya? Mango. Philippine mango. Yummy. Philippine mango? Oh, mango. Hindi English. Pwede na sa Cheers. Wala ka namang problema. Yan, happy birthday kay Kuya. Thank you. Yan. Naglibre si Marco ngayon. Uy, oo. Ang sarap nung Adidas. Chicken feet. Yummy. Uy. Snowy Village. Snowy Village yun, ha? Presto. Kumain kami dito, ano pa? Single, wala pa kami anak. Tagal na. Last pa namin kakain dito. 4 years old na si Jik Jik. 2020. Yan. Parang buntis ako nun, honey. Tanda ako nakascrub. Jik Jik. Jik Jik, kami. Oh. Okay lang mag-tayo ka. Ito kasi kay Jik Jik. Oh. Isabel, hindi ka. No, that's not yours. Taid ka mo, taid. Excited Jik Jik, oh. Excited Jik Jik. You ask Chik Chik if you can have some. No, taid sila taid. Here, Isabel, here. Oo. Okay na. Taid ka mo, taid. Uy. Yummy? Isabel. Yung kondensada. Ay, sorry, man. Sige lang. Oh. Ay, ayusin mo lang para. Isabel, you ask Jik Jik. Say mo, Jik Jik. Na-excite yung bata. Yan. Ano po yan pa? Ano sa inyo? Espresso. Espresso con ice cream and cocoa. Wow! With nuts. With nuts? On top. Ayos ah. Oh, dapat sinusubuan mo si mama. Ano ni? Ano kago ni? Pwede man po. Oh. No comment na, aman ko. Pero ako, dahil ko na hinahalo. Diretso na. Ayun. Dati na may yan eh. May coffee. Ay, si coffee. Nawara. Sa espresso, sinip-sip na. Yung espresso. Parang snow. Kaya Snowy Village. Bingso. Snowy ni. Hindi, ang pangalan ng store, Ano? Snowy Village. Ano ito? Garus no? Bingso parang snow, oo. Yan. Sarap. Garlic shrimp pasta. Ito. Ano po? Okay? Ito to eh. Kondensada. Ito kape. Oh. Be. Ihalo mo. Daw, tayong just May mga nagpapalikot-ikot kasi gitong lang.
namitan ko. Si ano ako. Makulog yun, hindi. Si Derek Ramsey. Yan! Ay, sorry. Ramsey. Kaman daw. Sorry. Ano, kasala pa. Derek Ramsey. Derek Ramsey na. Gong Ramsey. Hindi, kapatid siya ni ano. Si Derek Ramsey. Elizabeth Ramsey. Jaya. Ay, amo niya. Ito yung sarang kong pinuno. How about Jik Jik? Share kay Jik Jik. Oh, cookies. Oh. Cookies. Gamitin mo ng toy. Diyan yan, nasa ibabaw. Ang masarap cheesecake. Siyempre ako hindi muna, ano, sila lang. Kasi umiiwas muna ako sa mga ganyan. Ulit kali na yung sunod dito. Hindi ka man lang green tea. Bawal ka ba niyan? Iwas muna sa mga... Kulang na sana, tubig na sana kakarungkan mo. Tubig na lang ano. Tubig. Ano, Bel? Hoy, Sige. that's Jik-Jik spoon. Share ba tapos si Jik Jik? Kaso si Jik Jik ang gusto, cookies lang. Kaya yung ano lang yan, gatas na. Actually, kahit ito maning ano ito mag-girl. Itong shaver lang. Oh, pwede na yun ano. Oh. Oh. Itong shaver sa harong manipis. Kaya pwede mo ano. Parang hindi mo nababawasan, no? Daddy, Ano? nasa gilid kaya. Ah, nasa gilid. Pungit na pala, no? Girl, si Marco sa ano, sa Toronto, igo siyang ice cream maker kunta. Itong, tanong daron mo? Eh, ano dara? Kasi Sayang. iba ka to, kasi nag-ibo na naman silang bako. Frozen na, ano, prutas nilalagay dun. Eh, di ba may mga laganan sinda, tapos nilalagyan sa freezer? Oh, Punggi, dali! Pati sa deep fryer niya, Oh, ang duman. Punggi! Paano tanong to, Dad? Dual pati yun. Deep fryer. Hindi ka mapatulong to. Paano makalakaw? Si Punggi, oh, iba. Ang kaputan mo. Hawakan mo, Punggi. Nasulot ko isa. Oo. Uwi na. Daman na sa bahay. Maglaro. Kasi na. Ayun po. Kaya na muna. Yan. So dito na tayo magpatuloy ng birthday ni Kuya Jack. Nagkanta na sila kahapon. Kumanta na sila kahapon. Pero kanta tayo ulit ngayon na nandito. Kahapon talaga yung birthday niya, no? Kahapon talaga yung birthday ni Kuya. Daddy, oh. Upo muna ako. Wala ng Christmas tree. Wala ng Christmas tree. Tapos sa Pasko. Ano yan? Beep beep! Where's Jik Jik? Jik Jik Jik! Jik Jik, come here! Play, come here! Ate Bel! Where's the truck? Show me the truck, dali! Parang ng kilikili. Oh. Kasi mahina naman sa cake. Tapos may pasok si Kuya mamaya eh. Yeah. Kaya matutulog pa yan. Sabi pa naman, salamat pero ulos pa kayo magtulog. Sabi ko magkano to, magkano pa sa naisip ko man si Marco. Bugil talaga panahon niya. Pwede man sa... Ano, itong tumas sa may harapdan ko ta mo yun. Ano lang ako sa sakyan. Dito pa yun. Kasi mag-iwan mag-pwede. Itong may full energy. Magaling niya ang panahon talaga. Magaling niya magtumuling. Napakaganda ng panahon ngayon eh. Worth it pa ng bayan. Oo. Sa regalo niya, oh. Kanta na! Alat lang gatas sa may birthday mapapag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 pap
Jericho, happy birthday. Si Jericho laki ha, Jericho laki. Iponggi. Sing. Wait. Oh, di na. Wait. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blow mo muna, ikaw na. One more. Oh, isa ba yung jig naman? Pajik-jik naman. Bro. Yay! Oh. Another jik-jik. May kami. O, papa naman, si mama naman. Isa Si pa. mama naman. Yay! Very good na. Iponggi. Si Kuya
Matutulog na ata yan. May shift pa yung mamaya, may pasok pa mamaya. Oo. Hindi na lang, pag nagtaas kita, makakalat na Magkano? ng mga makanta kami, ano? Ma, Joke eh. duman lang sa taas siguro para magamit na itong sa taas. Ay, ayun pala, maturog pala si kuya. O pala. Dito na lang. Karaoke daw, karaoke. Malinaw Karaoke.